Hi guys! Welcome back again to my channel. Again and again and again and again and again. So guys, for today, mag-unbox tayo ng in-order ko. Actually, na-open ko na siya. So it's like half unboxing. Na-excite kasi ako. So nung ma-receive ko siya, in-open ko na agad. And then it's my husband who told me, why not film it and then show it to your viewers kung ano yung in-order mo. And baka rin mabigyan kanila ng advice kung ano yung mas magandang gagamitin mo or isusuot mo. Ayun. So, in-order ko to just give you some history about this order. Kasi this coming October, me and my husband we are planning to get married again in a chapel. Because before, nagpakasal kami sa court. So, and then very few lang yung na-invite namin, as in very few people, including his mom, his aunt, and then his stepfather, and then just few of my friends. So it's like just total of 8 guests plus the 2 of us. So 10 lang talaga kami. Hindi talaga kami nagplan ng big wedding or big celebration, especially during this time. So hindi namin na-invite before yung mga friends niya na syempre medyo nagtampo sila. So me and my husband are planning to marry again in a chapel and to celebrate again with his friends. Ayun. So, simple lang uli siya. Kasi very few uli lang yung guest namin. As in talaga lang yung mga super close friend niya na as in matagal na silang magkakaibigan. Ayun. So, and then I will just again invite some of my few friends. So, dahil sa chapel siya gaganapin, so naisip namin na mag-wear ako ng longer dress. Kasi nung sa court, hindi ako nag-long dress. Kasi nga, simple lang naman kasi siya. Although, yung dress ko simple lang, pero maganda rin naman syempre. Tapos ngayon, model ako ng long dress, pero again, syempre, hindi naman kasi siya yung big wedding or gusto ko lang talaga yung simple, tapos pasok sa budget. Simple, pasok sa budget. Maganda yung quality. Yun, saka hindi masyadong mahal. Maganda pero hindi masyadong mahal. Ayun, so nag-order ako sa Nordstrom. Actually, akala ko talaga as in Nordstrom item siya. I don't know how to put on it because nagtaka nga ako kasi Nordstrom ko siya in order pero nung na-receive ko yung box, ayan, Lulus box siya. So, sinearch ko siya. So na-curious ako kung ano ba talagang company ang Nordstrom at saka Lulus. So, I found out na parang sister company sila. So, according this, Lulus is an American online retail company selling women's clothing, shoes, accessories, intimates, and swimwear. The company was founded in 1996 under the name Lulus Fashion Lounge as a brick-and-mortar retail store specializing in vintage apparel. So, the company sells its product internationally through the store website. Lulus carries several lines of product unique to the company, including apparel, shoes, and accessories. Lulus also, here it is. Napahaba eh, no? So in short, Lulus also sells several lines of product in store and online at Nordstrom. Ayun. Including bridesmaid dresses and formalwear. Ayun, kasi yung Nordstrom, isa sa mga sikat na parang department store dito sa Amerika. So,
talagang kumbaga good quality siya, tsaka maraming pamimilian. Ano din siya yung Nordstrom, ano din siya, uh, company selling women's clothing, shoes, and accessories din, and swimmer. Department store, kompleto rin siya. Iba't ibang klaseng item din ang binibenta nila. From shoes, bag, clothes, yun. So, the same with Lulus. Pero, meron sila both online. You can order through online. Siyempre, during this time, usually people are buying through online. And then, siyempre, saan ba sila mag-order? Siyempre, dun sa mga website or store na subok na nila, kilala na nila yung quality. So, nag-check ako sa Nordstrom, but I got surprised. Yun nga, sister company lang sila ng Lulus. So, siguro, nung nakita ko yung mga item, may napili ako, ni-redirect ako to Lulus. So, ayan. So, ito na-receive ko siya. So, in-order ko to nung June 22, which is Monday. And then, right after na mag-order ako, I receive an email notification na na-receive nila yung order ko. And then, after 2 days, June 24, naka-receive na naman ako ng email notification na informing me na they already shipped my order. And then, June 29, Monday, I receive it. O, diba? Ang bilis lang niya. Actually, akala ko talaga it will take longer. So, it's like parang, kung 22 ko siya in order, so, in a week, like, 6 working days. Within 6 working days, na-receive ko na siya. Pero actually, na-expect ko siya 10 to 14 days. Pero, ayun, nagulat nga ako, na-surprise ako ang aga ng delivery nila, which is good, right? Ayun, so, na-excite ako. Dalawa in-order kong dress, guys. So, na-excite ako, kaya na-open ko na siya. Pero, hindi ko pa siya nasa-try. So, papakita ko sa inyo, guys. So, ganito siya. Ayan. Pakita ko sa inyo yung box. Ayan. So, ang una-una napansin ko sa kanya, guys, maganda yung pagkakapak niya. So, buong ito, yung dalawang dress na kabalot ng wrapper na ito. Tapos, by the way, meron kasamang like, receipt. Receipt notification or delivery notification para ma-remind ka kung ano yung mga dress na or any item na in-order mo. Lagi may kasama. Parang, ayun, package list. Meron silang package list na kasama. Sinulatan ko lang kasi nag-review ako ng mga emails ko. Sinulatan ko lang kung magkano yung bawat item para ma-inform ko din kayo, magkaroon kayo ng idea sa prices. Ayun. So, tapos saka yung ninote ko lang din kung kailan ko in-order, yung mga email notification ko kasi para madali kong ma-discuss sa inyo yung mga details. So, ayan. So, maganda yung pagkakarap niya, kaya lang, syempre, na ko na siya na open ko na siya, kaya, ayan. So, ito yung first package niya. Ayan. Tapos, naka-plastic siya, magka-separate sila ng plastic. So, papakita ko muna sa inyo, i-open natin itong first dress. Guys, nagustuhan ko itong design na to kasi parang princess lang ang dating niya. Parang prinsesa ba? Ayan. Yung style niya nagka-interest ako sa style niya kasi nga parang prinsesa lang ang dating. Yung cut niya parang princess cut. O, diba? O, diba? Tapos, balloon style siya. Ayan. Ayan. O, diba? Ayan, guys. So, try ko ba, guys? Kasi namang itry ko siya. Sige. Here you go! Ayan! O, diba? Parang like ko lang siya kasi parang ang lakas ng maka-prinsesa, diba?
Like, it's a princess-like gown. Pero sabi rin ni Habi, nung makita niya ngayon, kasi hindi ko siya tinaray, nung inopen ko siya, pero hindi ko talaga, as in, hindi ko nilabas. Hindi ko siya isinukat. Ayun, parang hindi ko siya sinukat. Ayun. So, ngayon niya lang as in totally nakita ng suot ko na etong dress. So, ang sabi niya, parang pam-prom daw. Parang pam-prom. O yan. Gusto ko siya kasi, ayan. Diba yung mga, parang ganda lang sa shoulder. I can feel it. O, diba? Parang prinsesa, no? Hindi ko kasi na-experience magdibu. Ayan. So, parang feeling ko magdidibu lang ako. Oh gosh. O, diba? Ay, parang ko na kumarin. Ang hirap lang niya isuot. Gusto ko yung cut niya, guys. Pero ayan, hindi ko siya maangat. Ayan. Yun lang yung napansin ko sa kanya. Kapag nandito yung ko alam ko anong tawag dito. Kasi nandito yung at meron nga pala siyang ganito, guys. Parang support. Ayan, meron yung kabila. So, hindi ko siya masyadong maangat. Ayan. Pero, kailangan pwersa. Ayan, ganyan. Ayan, di ba? Parang ang lakas ng makaprinsesa. Size mo siya, pero parang nahirapan nga kami ni Habi na isuot sa akin. I mean, i-zip. Nahirapan siya mag-zip. Kasi dito ang, kahit talaga dapat, kasi fit na fit dito. Small talaga yung, ko pang small talaga yung size ko sa pag-US clothes. Small lang talaga ako, guys. Pero parang dito, fit na fit siya dito. Which is understandable kasi ganun talaga yung nangyari niya. Parang fit to, tapos cover mo dito, di ba? Para princess. Alam yun talaga yung... Sige, mag-move ako ng konti. So, ano masasabi niyo, guys? Diba? Parang ang lakas ng Cinderella. Diba? Tapos, nag-wear ako na. Kasi tama-tama lang yung length niya. Lalo na kapag hindi ko alam kung ilang inches itong suot kong shoes. Ayan. Mga glittering shoes. So, yung length niya, kasi yung height ko, guys, 5'3". So, tamang-tama naman siya kapag naka-stiletto ka, kapag naka-high heel ka. Kapag naka-high heels, tamang-tama naman siya. Dito, guys. Ayan. Another turn. Ayan. So, kayo mag-judge, guys. I need your advice, guys. Ano ba ang pipiliin ko? This one or my next dress? Ayan. Ayan. Okay. Next dress. Pakita ko muna pala sa inyo bago ko i-buy. Ayan. Open ko na rin muna to. So, yung second na in-order kong dress, ganun din, meron siyang pintong balot na nakalagay yung Lulus name. Ayan. Tapos, yung nakalagay din dito yung name ng dress na to. Hindi ko pa rin nabasa yung dress ng isa. Ito first na suot ko, guys. Ano to? Ba't hindi namin mention dito? Ang nakalagay lang color white, size small. Pero this one, nakalagay yung packaging.